Napakamahal kasi ng mga ulam ngayon. Ang isda, mahal. Ang laman ng manok, mahal. Ang baboy, lalo. Ito aking naisipan lutuin, ang paa ng manok. Adobo ko sa gata ito. Puputol-putulin ko muna siya para maganda naman tignan. Mamaya, lulutuin ko ito pagka makita nyo kung paano lulutuin. Salamat mga Uragon. Luto tayo. Okay mga Uragon. Itong ating mga ingredients sa ating adobo sa gata. Napaan ng manok ni Manoy Uragon. Ang ating mga ingredients ay ito. Pamintang pino, laurel, bawang. Magalaw ko ng patis. Ayoko ng maitim na adobo sa gata na paan ng manok. Patis ang pantimpla natin. Gata. Apple cider vinegar. Lalagay tayo isang soft drinks, Sprite. Ang ating tanglad, masarap may tanglad para pawalan lang sa ng panang manok. Ating ito, panang manok, pinagputol-putol ko para medyo magandang tignan. Ito siya. Medyo may kamahal na kasi ang mga pang-ulam-ulam ngayon. Ito lang pinakamura. 120 isang kilo pa niyan, panang manok. Dati, nahihingi lang sa palengke yan. Ngayon, binibenta na rin. 120 per kilo. O, di ba? Yan ito mga ingredients mga Uragon. O, yan lang. Adobong paa ni Manoy sa gata. O, di ba? Masarap to mga Uragon. Pagka medyo matabang, magdagdagan ng konting patis. Tsaka maglagay ito ng konting bechin or magic sarap. Pero hindi na kailangan yun. Yung gata lang, magpapasarap na yan. Ang suka natin ay apple cider vinegar. Okay lang yan. Miski medyo may kamalan pero kakain naman tayo ng masarap. Di ba? Gayahin ito mga Uragon. Mamaya, makikita nyo kung paano kung titirahin to. Salamat mga Uragon. Let's go, luto na tayo. Yan mga Uragon. Medyo pakuliin muna rin itong ating panang manok para lumambot. Sama natin itong tanglad. Sama itong tanglad para medyo may mawala sa lansa. Ilawin natin ganyan. Para mawala ang lansa nito. Mamaya, lutuin natin yan. Para mamaya ay malambot na siya. Okay, takpan. Okay. A few moments later. Kaya mga Uragon, tayo ay magigisa. Natin lagyan ng ating panggisa. Yan ay butter. Tunayin natin ating butter para medyo okay. Ayan. So na siya. Bigyan natin yung ating bawang. Bawang. At malakas ang apoy. Natin na po, malakas siya ito. Sinala natin yung pinakulong panamok. Sama din sumaw para may sumaw. Yan. Tama-tama to yung pagpapakulo kanina, medyo matigas pa. Pag medyo natuyo to, lalambot din yan. Kaya itong laurel at saka yung paminta.
ko yung pamintang pino para ano, buga. At itong 7-Up. Sprite pala. Lakas natin, lakasan, nakapoy. Tim natin ng patis. Gusto ko sa ano sa adobo sa gata, patis ang ilalagay para ayoko na maitim. Pagtimpla ko patis. Patis. Yan. Pag matabang, tignan natin mamaya. Kaya yung suka. Pag kayo naglagay ng suka, huwag yung haluin muna ha. Para hindi siya maglalasang maasim. Apple cider. Lego. Ito. Takpan natin para malutong. Lumambot. Ilan lang. Malapit ang mati ito mga kauragon. Sa medyo natiyo-tiyo, lalagay ko na yung gata. Pwede natin ilagay yung gata mga kauragon. Yan. Frozen yung gata ko, galing sarap yan eh. Hindi ako nakawal ng frozen na gata kasi mahilig ako sa gata. Kaya yan, matigas siya, frozen. Pero hindi naman siya sira. Pagka-antimano, pagka-bili ko yan, pinoprosin ko na kagad. Kasi mayroon magbabalik-balik sa palengke eh. Yung gata lang ang kailangan natin. Saan na po eh. Itiman ko mga kuragong, baka sakaling ano, ang lasa ay ano. Ano ba? Sarap. Tama-tama yung ano niya. Yung asim tsaka yung alat. Dito maglalagay ng ano ng ampar kasi ayoko na sobrang alat.
Tama lang. Dalawang gata yan mga ka-Uragon. Dalawang gata ang nilagay ko. Ito mga ka-Uragon. Masarap, medyo may sabaw-sabaw. Ganda ng kulo niya, oh. Tikman ko ulit mga ka-Uragon. Makakarinig ba ang lasa? Ito, ka-Uragon. Tikman ko ulit. Kanin na lang ang kulang. Kanin na lang ang kulang. Kaya ito ng pampabango, sili. Kaya ito ng buntot. Buntot ng sili, alasin. Gasan. Yan, pampabango. Luto-lutuin tayo yung sili para medyo ano, mas kapok yan, pwede na yan. Para mas lalong sumarap. Lubog ka daw sili, lubog. Yan, lubog ka. Yung mga ka-Uragon, patayin mo natin ito para ano. Ito na ito eh, sasalin ko na lang maya-maya. Medyo lumamig-lamig na. Ito na ito mga ka-Uragon. Tikman ulit ng maibigan. Kanin na lang talaga ang kulang. Kanin na lang talaga. 2,000 years later. Yes na. Okay mga ka-Uragon, salin natin. You know? Unang patayin ha. Ilalagay pa ako. Na. Punong-puno. Teka lang. Isa natin ang preparasyon mga ka-Uragon. Ng sibuyas sa babaw. Para medyo magandang tignan. O, di ba? O. O, tara mga ka-Uragon, kain tayo. Okay. Okay, salamat sa inyo lahat. Salamat sa panonood. Sarap niyan, gayahin niyo yan mga ka-Uragon. The best yan, no? What na nyo?